So, hello, Blessed Family! Welcome back again sa ating channel, Blessed Ayza channel. So, ngayong araw po na ito, i-share ko po sa inyo yung isa sa topic na pinol ko po sa YouTube community natin. So, ang topic po is about Adulting 101. So, it's all about how we manage our time and finances. So, ngayon po mag-unboxing po tayo sa isa na kailangan natin in managing our time and our finances, which is our planner. So, kindly watch the video para makita nyo po kung ano po yung binili natin, no? So, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, kindly click the subscribe button, the notification bell, at i-click nyo na lang po yung all para ma-notify po kayo sa lahat ng ating mga videos, and kindly click the like, no? At mag-comment at mag-share na rin po para may matulungan pa po tayong iba regarding our topic. So, thank you so much po and kindly watch this. Ayan, once again, welcome back again sa ating channel, Blessed Ayza channel. So this is Ayza Halalan ng Tako po. Isa po tayong registered nurse by profession, ex-OFW, unified entrepreneur, at syempre po, Hello Rach, healthcare virtual assistant. So, ngayon po, very excited po tayo to share kung ano po yung binili natin, no, for our topic na Adulting 101. Ito po yung isa sa promise ko po na i-share po sa inyo. So, this is my new content po. Hope magustuhan niyo po at marami po kayong matutunan. No? So, since bagong taon po, Happy New Year po pala sa lahat. Sana nag-enjoy po tayo nung holiday season, nung Pasko, nung bagong taon, at syempre po, nagsisimula na naman ang taon. So, back to reality na naman tayo. We need to start our year right. At kailangan po nating paghandaan ang buong taon at sa mga susunod pa na taon. No, at syempre po, naghahanap buhay tayo. We're working so hard. We also need to balance our time, our finances, para may makita naman po tayo sa ating pinaghirapan at sa ating future. So, isa po sa pina-follow ko po na author, no? As you all know, I'm a Catholic po, and I am so vocal with my my faith. So, kaya gustong-gusto ko po itong author na to. Yan. So, siya po yung isa sa pina-follow ko sa Facebook. So, i-share ko po sa kanyo yung yung Facebook account. No? Para at least makita niyo po yung pinagsasabi ko. No? So, her name po, babae po siya, no? Very young author. Her name po is Joena San Diego. So, I really like her daily posts about motivation, no? Marami siyang motivation. At yung mga products niya po is more in Christian, inspiring, na nakaka-inspire sa atin, especially for women no? So, marami siyang mga inspiration. So, isi-share ko po sa taas para makita niyo po yung Facebook niya. And isa po sa pre-nurchase ko po sa kanya is ito pong planner natin. So, dumating na po siya kaninang umaga at last, no? Grabe po kasi dahil sa bagyo, medyo na-delayed po yung package natin. Hindi talaga siya nung plan kasi natin before New Year, nandito na siya para at least ma-check natin. So, ngayon po, i-unbox na po natin, no? Yan, unboxing na tayo. Oh, so, well-packaged po talaga siya. So, naka-bubble wrap. No? Naka-bubble wrap talaga. At ang ganda ng kanyang laman, di ba? Kanyang pagka-box. So, tanggalin muna natin sa bubble wrapping. So, sino ba dyan yung bata pa lang
nagpapawala ng stress, pinuputok yung bubble sa wrap. Ayan. So, if you really like to order this planner din po para magkaroon kayo, no? Pwede nyo po i-click yung Facebook page kasi may link po doon to order. At meron din siyang mga books, no? That you can buy. Meron din siyang mga jewelries. Yan. So, yan. Yan po yung packaging niya. So, medyo na ano lang yung box niya. Na kunot sa Bisaya. But, it's okay kasi yung laman naman yung importante. So, may nakasulat talaga na thank you. So, very nice yung ribbon niya. So, marami po siyang kulay. So, yung pinili po natin is para siyang green yung nakasulat. Pero for me, para siyang blue na may pagka-green kasi medyo mahilig tayo sa kulay na blue. At medyo pag-green. Parang turquoise siya. Na parang dagat yung kulay. So, yan. Ang nakalagay po dito, no, sa kanyang parang sticker, God's plan over me. Limited edition planner po siya, no? So, by JSD Books and Publishing. Yan. Excited na po tayo to open. Yan. So, na may cellophane pa po siya. So, God's plan over mine by the planner. So, ang ganda, ang ganda. So, ang kagandahan nito is ang thick ng kanyang cover. So, protected talaga yung sulat mo. At ang likod po niya may nakalagay, God's plan over mine. So, for I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope. In those days, when you pray, I will listen. If you look for me wholeheartedly, you will find me. So, Jeremiah. Yan, I really like this verse po. So, yan po. Yan, di ba? Ang ganda. So, sa front page pa lang, may soar na. So, anong nagustuhan ko dito po? Bakit binili ko itong planner na to? Kasi, we know that every day, no, meron tayong iba't ibang pinagdadaanan. So, meron po siyang mga verses who could motivate us and inspire us to continue in living the life, no? Kasi minsan na i-engross na tayo, na-focus tayo sa mga negative things. We really need something to inspire us and motivate us to still move on with life. So, meron po siyang information sa inyo kasi sa inyo to. Yan. So, what is your purpose? So, may mga ganyan siya. Hindi siya basta calendar lang, no? May mga siya. So, be strong and confident, rely on the Lord. My year's declaration. So, lalagay mo, ano ba yung mga declarations mo? The prayer na gusto mong ma-answered for this year. So, you can put it here. And dyan na, no, yung calendar, meron tayong my year in a glance, no? So, meron din siyang 2021 review. So, syempre, para hindi ma-put into waste yung mga nangyari by 2021, you can put it here. Ano ba yung mga natutunan mo? Ano ba yung sa tingin mo message na gusto matutunan ng Diyos para sa iyo? So, mga highlights ng 2021. And sa 2022 naman, meron kang mga faith goals, no? Meron siyang faith goals sa relationship with God, family and health, anong gusto mong mangyari, career, your businesses, relationship with others. So, yan, mga goals siya. Kasi it's really nice to start the year right. So, dapat may plano ka talaga, may goal ka, may gusto kang direction sa buhay mo. So, meron din siyang mga challenge. This year, I will challenge myself. So, may mga ganyan. So, napakaganda. So, yan. January. God can do a lot with little. So, my focus on this month is, ano ba yung goal mo for this January? Nandyan. So, I'm believing for God.
So, meron din po siyang mga story, 'di ba? Inspiring story. So, yung dito po is I have cancer and I survived COVID-19. So, nakaka-inspire po talaga siya. Yan. So, yung mga goals nyo, nandyan din, di ba, bongga? So, ang kagandahan dito is meron din siyang wisdom in your finances. So, ano ba yung mga need versus wants mo, building up your savings ba, make giving a lifestyle, invest courageously. So, malaking tulong to. At, yan na. You can plot your schedules here. And, di ba, may mga ano pa message, moving hopeward, di ba? Di ba? Usually, moving forward. Really moving forward. So, ang kaganda dito is moving hopeward, no? You are moving each day with hope. So, yan po yung kagandahan niya. So, yun po yun, every month may matutunan pa po sa kanya. Tingnan natin yung sa last part. Then, meron din siyang My God Written Story. No, kung ano yung sharing mo, testimony, no? And your mga progress, your growth. So, napakaganda po niya. Hindi siya common planner na calendar lang. No? This will be an inspiration and motivation to you to move forward. My prayer for the coming year. Yan. So, very nice. Meron din siyang ganito. Parang bookmark. Yan. So, yan. God's plans over mine. So, ito po yung unang Adulting 101 na ginawa natin for this year. And hope po, ma-inspire po kayo kasi ako po personally, I really like organizing things. Gusto ko po yung may goal talaga ako, may plano. As you can see, di ba, some of my videos, you can see my screen wherein meron po tayong dream board sa ating computer, sa ating cellphone. So, yan po yung law of attraction po. My prayer na gusto ko mangyari. No, it's not necessary that I can get that in a year, but parang motivation yan mo siya na isa-isahin mo siyang kunin kasi meron naman tayong short-term goals and long-term goals. So, that's one of our Adulting 101. Hope may natutunan po kayo at hope po na magkaroon din po tayo ng planner, hindi man ganito. You can search po the Google, meron po yung mga planner or calendar that you can print, that you can customize, na pwede po makatulong sa iyo. Okay, thank you so much po for watching. Once again, this is Ayza Halalan ng Tako, no? And hoping po na i-like nyo naman po ang ating channel, Blessed Ayza channel. Mag-subscribe po tayo, i-share po ninyo, mag-message po kayo if meron po kayong gusto na i-content po natin or i-topic natin sa susunod nating mga videos. And thank you po for supporting and watching our channel for the past few months po na nandito po tayo. Once again, thank you so much. Have a prosperous New Year, no? God bless po sa bagong taon. May you continue to be inspired, be a blessing, be blessed and be a blessing ngayong bagong taon. Ingat po kayo and God bless. Bye-bye.